Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So ngayon guys, nandito tayo sa screen ng aking cellphone kasi maituturo ako sa inyo ng pang-boost ng watch hour nyo guys. As in, kagabi ko lang siya tinry. And then, guys, super effective. Ano talaga siya, nadagdagan talaga yung watch hour ko. Pwede niyo siya iwan guys, pwede niyo siya iwan. Iwan nyo naka-play, okay lang. So guys, kung gusto niyo malaman, please keep on watching. So guys, let's start. So, kagabi ko lang talaga siya ni-trinay guys. Kasi nanonood ako sa mga tutorial. Pasensya utal-utal. Nanood ako sa mga tutorial kung ano ba talaga yung best way na hindi na ako makipag-watch to watch sa mga ibang small YouTuber. Kasi yung iba guys, kahit may screenshot na, hindi pa rin nila pinanood ng totoo. So guys, self-watch ang tawag dito. Panoodin mo yung video mo, sarili mo din, yung video mo, panoodin mo. And then guys, ang maganda nito, pwede mo siyang iwan whole day. Naka-play lang talaga yun. Naka-play lang talaga siya. So guys, let's start. Guys, punta kayo sa Play Store ng inyong cellphone. And then guys, mag-download kayo ng Opera Mini browser with free VPN. So guys, search natin. Yan guys, kasi naka-install na ako. Kaya yan, i-open ko na lang. Yan guys, tingnan nyo. Opera browser with free VPN. Yan guys, yan ang piliin nyo. Dapat ganyan. And then guys, pag tapos na kayo mag-download, open nyo siya, open. So guys, ito na siya. Pag open nyo, ganyan yan siya. Guys, ito, sa baba, makita nyo yung Opera Mini na button. Click nyo yan. Tapos, history. Tingnan nyo yung history. Check yung history. And then, i-clear nyo yan guys. Delete nyo yung history. All history, delete nyo. Back. And then, search kayo ng YouTube. Search. Okay? Search. Wait lang guys. Andyan. Yan. May na signal. And then, palakihin natin guys para naman hindi siya masyadong. Click nyo yung search nyo yung dapat guys, hindi kayo mag-sign in. Tingnan nyo, hindi ako nag-sign in. Huwag kayong mag-sign in guys para hindi ma-detect na self-watch kayo. So guys, dapat naka-desktop site talaga yan palagi. And then, pag i-search nyo yung account nyo. For example, ito akin. Jillian Vlog. Search nyo. Ganyan. Pag-search. Ayan na siya, guys. And then, click nyo yung mukha nyo. Yan. Click nyo yung, yan. Pagpunta nyo yan dyan, guys. Dito sa gilid, dito sa gilid, history again. Click nyo yung history. Ayan, history. Ito guys, may watch history. May makita nyo sa dyan guys, history type. Click nyo yung watch history. And then, pagkatapos mong i-click guys, isa-isa lang ha, pagkatapos mong i-click yung watch history, click nyo yun sa baba yung clear all watch history. Pag click mo yung clear all watch history guys. And then, clear watch history. Clear. Pagkatapos mong i-clear yung watch history guys, click nyo din yung sa baba ng watch history, yung search history. Click nyo. Tapos, clear again. Clear all search history. And then, sa comment naman guys, sa comment, click nyo, community, click. Wala nang laman yan guys. Kasi hindi naman kayo nakasign in. So, back kayo guys, back. And then, back. Huwag nyong bilisan yung pag-back guys. Para hindi mawala yung search nyo, hindi mawala yung account nyo. Search again, and then back again, and then yan, back again, yan. Nandito na tayo ngayon guys. So makikita nyo yung
Ayan, makikita nyo yung ano ko, YouTube channel. So, click natin yun, ito guys, yung top, di ba sa baba ng home, makikita mo yung uploads, tapos may arrow sa gilid, tapos play all. Click nyo yung play all. Yes, play all. And guys, pag click nyo yung play all, ayan na guys. Yan. O, see? Mag-play na yan siya guys, play all. So, example, yung video nyo. So, example, yung video nyo, naglalaman ng, naglalaman ng 10 hours lahat yung video mo. Example, di ba, mayroon namang 6 minutes, 10 minutes, 5 minutes, 4, and 3 to 1, ganyan. Okay lang yan guys, kasi, play all nga, di ba? So, example, kung video mo, ang dami mong video, tapos minutes lang, tapos umabot ng 5 hours lahat, 5 hours, 10 hours. So guys, madadagdag yan sa watch hour nyo. So akin, may ako, 20 na video. Sa video ko dito guys, may nag-live streaming ako nung mga few days. So mayroon akong 2 hours dito. 1 hours yung isa, then 1 hours yung isa. So okay na yun guys. Panoodin nyo, pwede nyo iwan yung phone. Ayan, mag-play yan siya guys. Pagkatapos ng number 1, makikita nyo naman guys dyan sa uploads from Jillian Vlog 1/20. So number 1 pa ako guys. Pagkatapos nyan, diretso na agad yan sa my 19th birthday. Tapos pagkatapos ng 19th birthday, my first prank calling other man's name, ganyan. So hanggang matapos siya guys. And then pagkatapos guys, ay example, natapos na yan lahat. Balik kayo sa dito, yung parang may bahay sa baba. Balik niyo sa home. Balik kayo sa home. And then, pwede nyo ulit-ulitin guys. Pagkatapos na-play yung lahat ng video mo, tapos na. Balik kayo dun sa click kong home kanina. Then, balik yan siya guys. Click nyo agad ulit yung history. Click. Then, clear. Ganyan yun guys. Balik lang eh. And then, search again ng YouTube. Ganyan, balik-balik lang siya guys. Click ulit natin na YouTube. Balik-balikin natin guys para maintindihan nyo talaga. And then yan. Wait. Search again, search. Search natin ulit. Search yung account nyo. Ulitin lang natin guys. Jillian Vlog. Ulit. And then, search. Pagkatapos mo siyang i-search guys. Yan na, ulit. Click ulit yung yung mukha mo. Para mapunta kayo sa channel dashboard, no? And then, ganyan, guys. And then, sabi ko kanina, history. Click ulit yung history sa gilid. And then, watch history. Clear. And then, dito na tayo sa search history. Clear ulit. Clear. And then, yung comment guys, ganyan, wala na yan. Walang laman yan. Kasi hindi ka, diba, naka-sign in. So, balik. So, mga ilang ulit yung makabalik guys. 1, 2, 3, 4, 5. O, 5 na balik. 5 na click ng back guys. And then, sabi ko kanina, pag sa baba ng home, makikita mo yung uploads, arrow sa gilid, and then play all. Click yung play all. Ayan. Yung play all, ayan. Ulitin natin, para makita nyo. Oh, ayan na guys. Play all agad. So, tawan tayo. Balik-balikin lang natin guys, hanggang sa makuha natin. Alam nyo ba guys, kagabi, yung watch hour ko is, itong video ko guys, parang lang lahat. Mga 4 hours ata. Lahat. Kasi kundi lang yun naman yung video ko. Ayan. Mga 5 hours ata guys. So, dalawang phone yung ginamit ko kasi yung husband ko, umuwi naman siya gabi-gabi. So, yung phone niya, ginagamit ko. So, dalawang phone yung tiningnan ko hanggang umaga, guys. Hanggang umaga ko siyang pinlay. Ayun, guys. Yung watch hour ko, kahapon is 77. Was 77 lang, guys. Diba, ang liit lang. Hanggang pagtingin ko kanina, guys, ayun, 100 watch hour niya, guys. So, diba, my God. Diba? So, talaga siya guys, super legit, super effective. So guys, try nyo na. Try nyo tong tutorial ko. So guys, thank you for watching. So guys, balik tayo sa ganyan. Basta guys, ito, yan.
Opera Mini. Yan guys, click nyo yan. Yan, Opera Mini. Ganyan yung ano nyo guys, ha? So guys, thank you for watching. Sana makatulong sa inyo. So guys, tulungan lang tayo dito guys. Kung ano yung makikita, kung ano yung mga maano natin, kung ano yung malalaman natin ng mga mga makakatulong sa atin, i-share natin para naman makakatulong tayo guys. As in makakatulong talaga to sa inyo. And then guys, kung may phone naman kayo na maraming phone kayo, sa laptop din guys, mas mabuti kung laptop guys kasi makakatulong siya ng marami. Kasi yung laptop kasi marami siyang tabs, browser. So click yung tabs ganyan guys. Same lang din sa phone kasi yung isa lang phone ko dalawa lang yung phone namin dito. So kaya ang liit lang nang makakuha ko. Okay na yun na watch hour. Pero pag sa kasi guys, pag sa laptop makakuha ka ng 20,000 minutes every day kung may laptop ka. Pero ito guys, at least man lang madadagdagan yung watch hour natin. So guys, sana makatulong sa inyo. Tulong-tulong lang tayo dito guys. Thank you for watching guys. Thank you. Bye-bye. God bless you all. See you on my next video. Bye-bye.